What's up guys, and welcome back again to my YouTube channel. So yun, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano gagawin dark mode ang ating Facebook apps. So napakasimple lang na itong gagawin natin. Kailangan sundin nyo lang yung step by step na gagawin ko. Anyway guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe, like, comment, and share ka na, no? So don't forget to hit the notification bell para lagi kang updated sa aking latest video. Yun, 1,000 subscriber na nga tayo, no? So sana patuloy pa tayong mag-grow at maraming salamat sa lahat na nakaka-appreciate ng sobra sa akin, no? So maraming salamat sa inyo guys. At simulan natin to in 3, 2, 1. Una, kailangan natin i-open tong browser natin. Kahit anong browser. Copy-paste lang natin yung link. Tapos, click natin yung continue. Ayan, makikita, pag after natin i-click yung continue, makikita na natin tong Dark Facebook version 1.41. Click lang natin yung download. 108.46 MB siya, no? So, click lang natin yung download. So, dahil ako na-download ko na siya, hindi ko na siya kailangan i-download. So, yun. Ito yung next step natin. Mag-download tayo na itong app cloner. So, ano ba yung app cloner? Ito yung parang i-clone mo yung app para i-rename mo siya. So, yun. Yung problema kasi sa Dark Facebook, hindi siya ma-install dahil nga, pakita ko sa inyo guys. Yung problema dito sa ating Dark Facebook. So, yan na. Wait lang natin siya. Ito yung problema kasi sa ating Dark Facebook. Yung hindi siya ma-install, gawa nga, yung may kaparehong pangalan daw yung ating package. May nalabas na app not installed. The package conflict with an existing package by the same name. So yan, kaya tayo gagamit ng app cloner. So ito, ililink ko din tong app cloner na to mamaya. So yan, click nyo lang tong download, tas install nyo. So yan, after natin ma-install, make sure na naka-uninstall na yung ating default Facebook app, no? Kailangan talaga i-delete nyo yung Facebook app kasi hindi talaga siya pwedeng ma-install hanggat may Facebook app pa tayo dito. Tsaka i-uninstall nyo rin yung FB Lite nyo. So yan, punta na tayo dito sa app cloner. Mas okay naman tong gantong method guys kasi mag-root pa kayo ng cellphone nyo. Kasi ngayon, dati nung mga panahong nagro-root pa ako ng phone. Punta tayo dito sa APK. Yan. Ito, makikita nyo yung Dark Facebook natin. I-rename lang natin siya. So, yan. Palitan lang natin yung name ng ating app cloner. FB. Tapos, click natin yung check. Yan, medyo may katagalan nga lang to guys, yung pagko-clone ng Facebook. So mas okay nga kasi yung gantong method. Bakit? Kasi sa panahon nga ngayon, napaka-risky na talaga mag-root ng Android phone. So dati kasi, napakadali lang mag-root ng Android phone. Dati kasi ginagawa ko yung nagro-root ako ng phone para ma-customize ko yung aking yung aking Android, no, magawa ko lahat ng gusto ko. Dati kasi ang dali lang talaga, lalo sa mga lower version. Ngayon kasi ang hirap na dahil ang taas na ng requirements ng mga higher version ng Android. Kaya ayun, kaysa ma-boot loop yung cellphone natin, mas maigi na yung ganito na lang. At least no need na to root. May katagalan lang talaga. Pero kung matututo tayo maghintay, madali naman.
A few moments later. So yun guys, pagkatapos nung loading na yun, yung matagal na loading na yun, wait natin siya hanggang mag 100%, no? So, after nun, may lalabas na signing up. Tapos, pagkatapos ng signing up, may lalabas na installed app. So, click natin yung install. Yan. Click natin allow. A few moments later. So, yon okay na ng ating Facebook, dark Facebook. So, click na natin tong open. So, yun. Siyempre, maglalagin muna ako, no? Yung aking account. Siyempre, allow natin si Facebook to access our location. Mas mabuting deny. So, yan. Same as lang din naman siya nung ating default Facebook. Pero mas maganda kasi yung dark Facebook dahil hindi siya masait sa mata. Kung makikita niyo yun. Di ba? Kung makikita niyo yung notification ko. Normal yung ganito guys, yung may nagpe-Facebook corresponding. So yan na guys, nakikita niyo naman, diba? Dark na dark ng ating Facebook, no? Maganda kasi sa ganito guys, yung hindi siya masait sa mata. Hindi siya masait sa mata talaga. Ayun ang kagandahan sa dark Facebook. So, yan. So yun guys, maraming salamat. Sana patuloy yung suporta ng aking YouTube channel. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng aking video, no? So yun, kung may katanungan kayo sa akin about dun sa may app, comment down below lang para masagot ko siya lahat. Maraming salamat guys.